Labor group nananawagan na aksyonan na ng Department of Labor and Employment ang hiling na dagdag sahod ng mga manggagawa. 3 araw na public consultation isasagawa ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board sa Western Visayas. Si Adrian Prietos ng GMA Regional TV 1 Western Visayas para sa detalye. Presyo! Ibaba! Sahod! Itaas! Sa gitna ng pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo at iba pang bilihin, dagdag na sweldo ang nakitang paraan ng grupong Kilusang Mayo 1 upang makatulong sa minimum wage earners. Isinusulong ng labor group ang 750 pesos na minimum daily wage rate sa lahat ng sektor ng manggagawa. Nagahambal nga dapat sweldohan ng isa ka mamamagon niya nagamembro sa apat 1,047 a day. Pero ang sweldo naton dire simong is 395 pesos. Kaya nagprotesta sa harap ng tanggapan ng Dole Negros Occidental Field Office ang KMU sa umano'y mabagal na aksyon ng Dole at Regional Tripartite Wages and Productivity Board sa hiling na dagdag sahod. Ilang beses nagdagdag ang RWB under the Duterte regime? 2 beses. Kailangan pa namin lumuhod, magmakaawa, no? Para lamang mag-hear ang mga RWBs na to. Pero ayon sa Dole, hindi nila isinasawalang bahala ang hiling ng labor groups. Hindi man na sila makadali-dali, kundi ikonsulta pa na nila mo, no? Sa publiko. Sa April 8, magsasagawa ng consultation ang RTWPB sa Negros Occidental kung saan nanggaling ang petitioner ng wage increase. Sa April 11 naman, isang public hearing rin ang isasagawa sa Iloilo kasamang labor representative sa Panay at sa April 12 naman, isasagawa ang public hearing sa probinsya ng Aklan. Ako sa Adrian Prietos para sa GMA Regional TV.